Closed doors, I'm a fool for your love. Love you for infinity. Baliw ka yata eh. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat, mga sangkay. Welcome back na naman po muli sa ating panibagong video. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay sakto po na tiyo po. Ngayong araw po ay magsa-sideline na naman po ako. Ayan, bali yung gagawin ko po ay maglilinis po ako ng aircon ngayon. So ayan, masangkay, samahan niyo po ako para linisan po itong aircon na pinalilinis sa akin ng aking customer. So ayan, masangkay, samahan niyo po ako. So ayan, sa mga gusto pong magpagawa sa akin, message nyo lang po ako. Ilalagay ko po dito sa description yung contact number ko at saka yung Facebook ko. So ayan, dyan lang po kayo mag-message sa akin kung may gusto po kayong ipaayos about sa mga bahay nyo, sa mga appliances nyo. So ayan, call nyo lang po si Sangkay Alvin. Bali, ito na po yung aircon na lilinisan natin. So ayan, 0.6 po yan na aircon. Siyempre, bago ko po umpisahan, shoutout mo muna sa mga kababayan kong vlogger na si Mr. Isko Vlog at kay Lakwatserong Magbubukid at kay Alex Farmer at lalong-lalo na kay Marvin Siminiano at kay Paul Anthony Padua Silangan. So ayan, shoutout sa inyo. Ayan, simulan na natin. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutan mag-like, subscribe, and pahit na din yung notification bell para palagi po kayong updated.
So ayan, dahil tapos na po natin bugahan, linisan, ngayon naman po ay ibabalik ko na siya sa dati. Bali, i-assemble ko na po ulit. Ayan mga sangkay, bali yan na po yung aircon na inasimbol natin. So tapos na po natin linisan. Sana po ay nagustuhan nyo po yung video. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po my YouTube channel, Sangkay Alvin. And pahit na rin yung notification bell para palagi po kayong updated sa ating panibagong video. So hanggang dito na lang po.